guys, good morning. Papunta na po tayo sa kasal ni Dayan. Excited po ako. Ipipick up po nila ako. Medyo malamig pala guys. Ipipick up po nila ako. And sabay na kami pumunta doon. Wala pa naman akong guys. Wala akong stocking. Okay lang siguro. Madali lang naman. Hindi po ako masyadong nakatulog ng maayos kasi normally namamahay talaga ako guys. Dito na tayo. Hindi ako nag-avail ng breakfast kasi madalian lang naman. Hindi pala. Naligaw pa ako. Ayan yung ating palok guys. Dito na po kami, oh. Dito na yung ikakasal, oh. Kalma lang yung ikakasal dito, guys. Naglakad lang kami. Kasalan lang, nagbike lang nga, oh. Oh, di Saan ba? ba kayo? Yan, oh. Nagbike din Ganito. sa akin. Nasa, na po kami, nasa City Hall nila. Aga, guys, parang kami pa yung nasa labas. Oh, grabe si Madam, oh. Naka-heels. Naglakad ng ganito ka, ano ba? Layo pag yun. Oh. Let's do this! Ja. That's an option, huh? Ja. Nog een stoof? Ja. No, we go to jail now. And then you may switch. Als laatste te tekenen. Ja. Congratulations! It's super. Congratulations. Took 15 years. But worth it, yeah? Ja. Congratulations, Dai. Salamat. Yan, pabalik na po kami sa hotel kasi kailangan ko nang mag-check out. And then, diretso na rin ako sa train station. Ayan na yung ating bagong kasal. Bagong kasal pa, parang walang nangyari. Mabuhay ang bagong kasal. Ayan yung asawa niya, nasa likod. Nagkasal Ay, kami pa, pero wala pa. parang wala man akong naramdaman, day. Kasi matagal na silang nasasama, guys ba, no? Para na din silang kasal ba? At least, day, sure na kayo sa isa't isa kahit ang tagal na magpakasal, day, no? Oo, as in. Dito po talaga sa Netherlands, kalimitan sa mga tao, nagli-live warning yung tawag dito. Pero registered po yun, para rin kayong mag-asawa na. Oo. Kasi registered yung pagsasama nyo ba? Pagsasama, registered talaga. Grabe ka to. Grabe ka, ang hangin. Parang may tumikik din. Ang hangin. Dito na yung hotel, guys. Maganda po dito. Balik ako dito. Dito ulit kami magsistay. Sabi ko na kay Ruth. Okay. Tug na. Ayan o. Mapapicture. Across ng hotel namin. Diyan yung hotel. So, uwi na po ako. Balik na akong bukid. Balik na ako sa probinsya. Bigay pala ito ni Dayan, guys. So, itong pa-jacket na to. Thank you, Day. May bigay pang gaita ko mo. Oh, may bibigay pa daw siya pero wala na kaming time, guys. Next time na lang. Ay, ano yung nagkakawa na kong tangko? Ayaw, Day. Kaluin taong sa okay, Day. Ayaw na lang, Day. Ayaw na lang, Day. Kina naman dito. Luuin taong sa okay, Day. Magkuyukuan na. Nasa akin sa likod, oh. Check out muna ako, guys. So, guys, ready na po ako. Nakapagbihis na ako. Yan, naka-jeans na tayo. And yeah, goodbye sa ating accommodation. Maganda po siya. Sana makabalik kami dito sa lugar din dito kami magstay.
Kasama si Ruth tsaka si Ana. So yun, samahan niyo po ako. Uwi na po tayo ng Skynda. Malayo-layo pa, mga almost 3 hours pa yung aking biyahe, guys. Yan. Doy, see you. Dito pa rin yung ano ko, guys, oh. Oy, hatid nakin siya sa ano. Ihatid na naman nila ako sa sa airport, sa train station. Nag kami doon, nag-pictorial kami sa bagong kasal. Si Saki, guys, siya pa rin yung nagdala ng maleta ko. Grabe, alagang-alaga ako dito eh. Talagang sa kuan, bibi. Grabe si Dayan, kanina pa siya naglalakad, ganito yung niya, oh. Naka high heels pa. Kuan man siya dai kanang basta baga siya diri. Hindi ko kaya yan, Day. Ay. Ayan na yung mukha. Mukha, yan sa Saki, guys, oh. Alis na tayo, ayan. Bye dai. Thank you. No, ayan. Hinatot na, thank you for taking care of me. Duy. Thank you dai sa pag-ari. Siyempre, Char. sa Pilipinas na naman, kasama na sa Pinas, punta na naman ako, bahala na siya. Hindi niya ako invite, punta pa na ako. Invite sa sarili niya. TikTok na doon. TikTok pohon. Kailangan pang mag-save kaya nabutas ang buslot ni Saki. Duy. Bye, Day! Bye-bye! So, ayan. Alis na tayo, guys. Uwi na tayo. Yan, uwi na po tayo. Hintayin ako ni Rod doon sa Denbos. Pick upin niya ako doon sa station. Nasa Denbos na po ako and puntahan ko na si Rod. Sinundo ako ni Rod. Ang haba ng biyahe, guys, pero anyway, nakapag-relax din naman ako doon sa loob. Nakapag-muni-muni pa tayo ba? So, pagdating ng bahay, diretso po ako mag-prepare kasi may job interview po ako mamaya. Wish me luck, guys. Yeah. Andito na si Daddy Driver, guys. Did you miss me, Papa? Wow. Yeah, I did. First time po namin ko po na bumiyahe na ako lang dito sa Netherlands na wala si nung ako lang talaga ba kasi nung dito yung kapatid ko nagbiyahe po kami, pumunta kami ng Barcelona at saka nung nag-Paris kami ng kapatid ko. Pero iba yun kasi may kasama akong family ba. Pero ito talaga ako lang mag-isa. So minsan nang pa din kami, parang naninibago kami ba. Si Ana, namimiss ko po si Ana talaga. I miss Ana already. I'm excited to see She Ana. slept really good. Yeah? Full from 8:30 till 8. Full She was night. really tired. Yeah, she didn't sleep during the day. But I came there and they go to Tini and Gustav today. Chocolate for sure. For sure. But yeah, it's vacation time. We're on vacation. Yeah, I find. Diba? Galing ako sa gala, guys. Pag uwi ko, mag-impake na naman ako kasi yung family vacation namin ba, punta kami ng France and Germany. Yeah. So Oh, yun. Germany. Mag-drop by na lang po muna kami sa kami, kuha kami ng pagkain tapos uwi na straight kasi mag-relax ako ng konti kasi nga may interview po tayo. Chika ko na lang sa inyo kung ano mayari sa interview kasi pagkatapos ng interview ito, pag nakapasa ako, may next na interview na naman. So, kinakabahan na po ako. Kita-kita na lang po tayo doon sa bahay. 1, 2, 3, smile! Mag-picture ta! Taro nga. 1, 2, 3, smile! Hi guys.
Dito ako sa supermarket, palabas na nga ako. Hindi ko na po kayo na balikan. Kasi na-busy na kami, nag-pack. After ng interview ko, nag-pack kami. Kasi nga, di ba, alis kami bukas. Doon kami sa supermarket, naghatid pa ng mga gamit namin sa bahay ng papa at mama ni Ruth. Kasi andun yung mga gamit namin. Tawa si Ruth, nakikita ako nag-vlog. Tapos, basta busy guys. Andun si Ana, andun sa lolo't lola. And then, bumili na ako ng chicharon. Kasi wala doon sa kabila. Hala! Sama na, oy! Zwaaien, het is goed. Nee. Umiinom na siya sa yogurt drink ni Ana. Ja, 5 in it. Huh? Ja, 5 in it. Okay. And, yung interview nga po pala kanina, positive siya. So, may ibang interview na naman, guys. So, pagdasal niyo pa din ako, guys. Kasi, pagkatapos ng bakasyon namin, may interview ulit ako. Bukas sana yun. Kaso, bakasyon man kami, hindi ako sure na makakakumit ako kung sa time. So, next week na. Init pa rin, guys. Is it good? Ja, zo is goed. Bumili kami yogurt drink ni Ana para sa daan bukas. Kasi po, yung drive namin is 8 hours. 'Di ba? Maaga kaming alis, alas 7 ng umaga. Tapos, Alle shit in Maganaga? 7 in the morning. So, yan. Ja, 7 Ang in. daming ganap today, guys. Galing pa akong kasal. Mga 3 hours na biyahe, ganun. And then, diretso interview. And then, nag-pack pa. And then, yun. Mag-rest na lang po kami tanan kasi ready na naman yung mga gamit namin, sakit ng sinat ng araw. So, maraming salamat guys sa pagsama sa akin doon kila Dayan. And, yeah, magkita-kita na naman tayo sa susunod na video, no? Ay, sasama po namin kayo sa, sa bakasyon namin doon sa France tsaka sa Germany. So, ingat kayong lahat and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush, babush, dudong! Moes, moes, baboes.